Idol sa taas. Yung ano, malaki. Kalublob mga idol. So yun, good morning sa inyong lahat mga idol. Mali, magpapandaw na naman tayo ngayon. Sana certain tayo. 14 trap yung papandawin natin. So abang-abang lang mga idol. Shoutout pala kay ano, Katropang Channel TV. Yan idol, shoutout sa'yo. Shoutout din sa lahat ng mga solid viewers natin, saka subscriber. Salamat din sa mga bagong nag-subscribe sa munting channel natin. Ingat-ingat po kayong lahat mga idol. God bless po sa inyong lahat. So yun mga idol, magpapandaw na tayo. Samahan niyo ako mga idol. Sana panoorin niyo yung video ko hanggang dulo. Meron yun, no? Dating spot pa rin mga idol. Yun, shoutout sa inyong lahat. Yun, meron dito. Medyo malaki na. Unang trap, ayos agad. Meron. Unang trap pa lang. Padal yung pangalawa. Meron din, no? Sa taas. Dalawa. Ayos. Pangalawang trap. Dito tayo banda sa unahan. Dito tayo naglatag, oh. Hanggang dun, malayo pa. Kasi 14 piraso yung nalatag natin. Dito mga idol yung pangatlo. Suga-suga crab. Medyo madaliin lang natin to kasi hindi natin na-charge yung ano, action cam. Meron tayo pang-apat. Meron, no, nakalublob. May dulo. Nakalublob mga idol, oh. Good size na. Matatabang alimango ngayon, oh. Ayos. Medyo malaki na rin, oh, my idol. Yan, oh. Ayos. Swerte. Swerte talaga mga idol, oh. Matataba. Huli natin ngayon. Yan, oh. Kwartang linaw. Kwartang linaw na naman mga idol. Ubos yung pain.
Tapos yung isa naman mga idol, nandyan lang sa unahan. Isa natin, parang wala. Kunti lang yung bawas ng pain. Wala. Mga idol, may nakita kong halimango agad. Malaki na. Meron pa sa taas. Idol sa taas. Yung malaki. Nakakatakot, makasipit yan mga idol. Yes, malaki. Swerte talaga. Swerte talaga si Waray Vlog. Ano? Yes. Punta pa tayo dun mga idol. May dun yung isa natin. Wala. Pero may bawas. Klaro kung may sira to. Yan ang sira. Mga idol, dalawa. Pangsyam natin to. Ay, tatlo pala. Pangsyam. Pangsyam yung ano, tatlo. Ano? Tatlo. Ito mga idol yung pang 10 natin. Meron mga idol. Ayos. Mga idol yung pang 11. Suka-suka crab, tsaka limango. Good size. Ito yung pang 12 natin. Laking suka-suka crab. Dalawa. Laki oh. Mga idol oh. Dalawa, suka-suka crab tsaka limango. Suka crab oh. Kumakain pa ng pain. Last trap na lang yung papandawin natin mga idol. Andun oh. Parang may butas dito ng alimango. Pero walang bakas. Baka na lumabas yun kagabi nang hinain. Yun mga idol oh. Pang ulam. Pang ulam lang talaga mga idol.
idol. 11 na yung nakuha ko. Nandun pa yung tatlo. Dadaanan na lang natin. Ayos, medyo maganda yung pahuli natin ngayon. Pahirapan lang talaga mga idol kasi malambot yung lupa, mahalbo. Bali yung tatlo pala nandun sa malapit sa kubo. Yung mga huli natin. Medyo nakakapagod din mga idol kapag ibas, pero okay naman, at least may huli, may pangbenta na naman tayo mga idol. Goods na naman, goods mga idol. Kasalit ko. Diyan na yung kubo natin.